Hi, kuya. Hello po, good morning. Tagasa ka? Taga Cebu. Ano nakaabot mo ka diri sa... Ay, in town Inday. Wala trabaho, ma'am. Anong nakaansa ka nakaabot diri? Kuan lang, last 2020 wala akong work. Nag-work ako dati sa Makati. And then, nag-resign ako. So, naubos yung pera ko, naubos lahat ng mga ali-alian ko. Pati kondo ko wala na. So, nangyari, scavenger ako. Siyempre, nag-limos-limos ako. Kuya, sa panglilimos, magkano po kinikita mo? 1.5 isang araw-araw. Seryoso yan? Yes! Ay, manglilimos na lang din kaya. Sumama ka na sa akin. Dalawa na lang kahit ay manglimos. Kung gusto kita. Manglilimos na lang din kaya ako. Hindi siya bagay. Ganda mo. Oo. Siguro kung 1.5 sa'yo, siguro may magbibigay kaya sa akin, kuya. Wala. Kasi nga, ang ganda mo eh. Ayun. Oo. Tignan mo ako akong titirahan everyday. Patingin. Naka-hotel pa ko everyday. Oy, social si kuya ha, naka-hotel. Everyday 5 araw-araw? Yes, araw-araw yan, ma'am. Seryoso? Magrenta ka na lang kaya? Nag-condo na ako dati, ma'am, sa Gilmore Tower. And then, hindi ako nakabayad sa aking condo. Na alis na ako doon. So ngayon, naka-hotel na ako araw-araw. Hala ka lang eh. Manglimos na lang po kaya ako. Maglingkod-lingkod. Nakuibana, uy. Nakuibana. Nakuibana. Aha naman ron. Nakumpute akong bana. Wapo ako. So, di sagdiri lang ka Masagdiri ka lang nag-stay? Maka 1.5 ka? Seryoso? Everyday yan. Mga pila ka oras na lang mo tambay-tambay diri ah. Well, antong gabi yan. Ilikod mo na. Antong gabi yan. Hangtod gabi? Yes. Oo. Kagabi nakakami eh. Naka 1K at ako 1.3. 1K or 1.4. Hala! Everyday. Makabuhi naman nag-family. Times 30. Uy, dako kikag-sweldo Ano? dako. Bro, kag-pulis. Almost 18,000. Nasa Hindi. Almost. Kasi malaki. Kasi ang aming hotel everyday, 600. Almost 18,000 na. Ang ako pang asawa kong hotel everyday, 150. 150 times 30 magkano? 150 times 30 magkano? 450. Ay, 4.5. 4.5. O magkano na? 18,000 plus 4.5 magkano na? Basta ano ako ng every month ng almost 20 mahigit. Oh my God, kaya mo na palang bumuhay ng pamilya, te. Kaya ma'am. Ang galing. Ako limos-limos lang. Ang galing, di ba? Magkano ba sa inyo araw-araw? Ang daily ko lang, kahit magtrabaho ko, nasa siguro mga 1,000. Mahigit. Level lang, level. Oh, kita mo lang. Hindi Ikaw siya. wala ka pang boss dyan, di ba? Manggilimos din kaya. Hindi siya bagay, target.